So, yun, na-receive ko na yung aking cash out sa BigBig Cash, no? So, you can see, ito po yung aking proof of payout sa BigBig Cash, no? Legit na legit nga po talaga itong BigBig Cash at natanggap ko yung aking cash out within 2 days, natanggap ko po siya. So, you can see, ayan naman po yung proof ko, and ito po yung date and time kung kailan ko po na-receive yung aking cash out. Today po, 4:11 PM. Ngayong hapon lang po yan na-receive ko. As you can see, ito po siya sa baba. Ayan. So, ito nga yung earning application na kung saan ako ay nakakuha ng free 55 pesos sa earning application na ito, BigBig Cash. So, tingnan natin kung kailan nga ba nirelease ang application na ito. So, nirelease itong application na ito is noong March 17 to 2021. And ang latest update niya po is noong May 21, 2021. Meron na po itong 100,000 plus downloads na, no? So, tingnan nga natin kung ilan naman ang kanilang rating sa application na ito. So, as you can see po, mayroon itong 4.2 ratings at dami naman po ang nag-rate sa 5 star kaysa sa 4, 3, 2, 1. So, kung gusto nyo pong basahin ang kanilang mga review about sa application na ito, pwede nyo po itong basahin dito. So, pagka-download nyo po ng app, i-open po natin yung application. A few minutes later. So, pagka-download mo nga nitong earning application na BigBig Cash, no, dito mo makikita yung kanilang mga tasks, which is dito. Yan. And click mo lang ito dito, yan, sa offer list. So, dito mo makikita yung kanilang mga tasks na pwede mong gawin para maka-earn ka ng mga points. So, punta ka muna dito sa kanilang parang wallet, which is dito sa baba. Click mo lang. So, as you can see, makikita nyo po dito sa taas is my sign in. So, mag-sign in po muna kayo. Click mo lang yung sign in. So, pwede ka dito mag-sign in via Facebook and Google. So, ako kasi is maglalagin sa Facebook and click ko lang. So, ayan, continue ko lang. So, loading lang siya. Wait lang natin. So, ayun. Successfully bind. So, sabi dito, activate the invitation function. You need to complete the first task to activate the invitation function. So, go now mo lang. Then, balik ka dito sa parang home nila. Dito. Diyan ka. So, click mo muna itong Powerball Blast, which is itong get 300. Click mo lang. So, pagka-click mo nga, no, makikita mo na dito ang task sa application na ito. So, as you can see po, nakalagay dito is open. Pag hindi nyo pa po ito na-download, may nakalagay dyan is download now. Download now. And, i-download nyo muna siya bago nyo siya ito ma-play. So, ako kasi na-download ko na, kaya ito na yung aking gagawin. Pagka-download mo, click mo lang itong start task. So, sabi dito sa start task, after downloading, you need to click start task to receive rewards normally. So, sa task 2, play 4 minutes at ang makukuha mong reward is 300 coins. So, click mo lang yung start task. So, pagka-click mo ng start task, madadirect ka na sa kanilang application. So, wait mo lang at maglalaro tayo ng 4 minutes ang 300 points. Collect mo lang. So, may ads na lumabas at ipopost ko na lang siya at ibabalik ko na lang pag nakaplay na ako ng 4 minutes. A few minutes later. Ayan, natapos ko na yung task which is dito sa Powerball Blast. Ayan. Click na natin itong get 300. So, pagka-click ko ng get 300, no, dahil na-play ko na ng 4 minutes itong Powerball Blast, no, makiklaim ko na yung 300 coins, no. So, kahit pa hindi nyo na siya laruin, open mo lang at mag-wait ka ng 4 minutes or 2 minutes,
depende sa task na nakalagay dyan, makukuha mo pa rin yung 300. Pero depende pa rin yan sa rewards na nakalagay dito. So, click na natin to. So, success siya, no? So, pagka get mo ng 300, dito marami pang task na lalabas dyan. Which is yan na yung ways of earnings dito, no? Meron din ditong ways of earning na isa pa, which is dito sa get reward. Everyday po yan, may makukuha kang random coins, which is ngayon ay sa akin 330. So pagka gawa mo ng task, pwede mo na yan ilagay yung aking referral code dito. Itong fill in the code, yan po. So click lang natin. So pag click natin ng fill in the code, only one friend invitation code can be filled in. So, ito po yung aking referral code, which is ito po siya. 62, which is ito po siya, no? 62R58JB3. So, yan po ang aking referral code, paggamit na lamang po. And, pagka lagay nyo po ng aking referral code, no? Pwede nyo na po itong i-click na get it now at may makukuha po kayong 200 points, no? So, isa pa dito ang ways of earning nila, which is itong invite friends, no? Makakakuha ka dito ng 500 pagkalagay nila ng iyong referral code. And makakakuha ka rin dito ng 10%, no? Sa pag-earn nila, makakakuha ka din. So, kapag mag-invite ka lang, copy mo lang, i-click mo na itong share link. So, ayan. Pwede mo dyan kung saan mo gustong i-share. Messenger, Facebook, or what. Then, sabi dito, share your link. Friends, download the app through your link. Friends, complete the first task, na makakakuha ka na ng 500 points. So, dito mo din makikita ang yung referral code, no? Ayan, share code mo lang. Sabi dito, friends, enter your invitation code in the app. Dito mo rin makikita kung ilan na yung na-refer mong friends at dito mo din makikita kung ilan na yung na-earn mo sa kanila. So, back mo lang. So, dito naman sa parang wallet, which is ito nga. Ayan, nandito tayo. So, dito mo makikita kung ilan na yung points mo. Ayan. Points mo is 500 pa lang ang aking points. And dito mo makikita yung invitation code and dito yung name mo and yung ID mo, no? So, dito naman, dito mo makita yung mga tasks mo. So, which is sa akin, hindi ko pa siya tinadownload yung iba. A few minutes later. Click lang natin itong get 30. Yan. So, nakasign in na tayo today. A few minutes later. Saan nga ba makakapag-cash out dito kay BigBig Cash, na? So, punta ka muna dito sa, ayan, ito. So, pagkapunta mo dito, makikita mo itong PayPal and GCASH. So, dito po pwede makapag-cash out, no? Una, tingnan po muna natin ang PayPal kung magkano nga ba. So, dito ang kailangan natin is magkaroon ng 10,000 coins, which is equivalent of $1, and 30,000 coins is equivalent to $3. And dito naman is 50,000 coins, which is equivalent to $5. And 150,000 is equivalent to $15, no? So, dito, ilagay mo lang, kung magka-cash out ka na, ilagay mo lang dito yung enter the receiving account. No responsibility for wrong numbers daw. So, sabi dito, please wait patiently for about 3 working days. Weekends and holidays are not counted as internal. A few minutes later. So, sa GCash po, ang equivalent ng 15,000 is equivalent to 55 pesos. Sa 36,000 is 150 pesos. 71,000 is equivalent to 300. 110,000 is equivalent to 500 pesos. So, ilalagay nyo lang po dito ang account number and yung account name sa pag-redeem ninyo. So, dito nyo po makita
sa redeem record yung mga pagre-redeem nyo. So, as of now, wala pa po ako dahil ito ay aking pangalawang account and titingnan natin doon sa aking isang account. So, andito na nga po ako sa aking original account which is mayroon pa lamang pong 1,451 coins dahil nakapag-redeem pa lamang po ako nung nakaraang araw. So, as you can see po, mayroon akong 18 friends na na-invite, which is may nakuha ko sa kanila 9,101 coins, no? So, tingnan natin kung nakapag-payout na nga ba talaga ako dito sa BigBig Cash. Click lang natin itong redeem record. So, as you can see po, dito is successfully review nung June 11, 2021. Ang tig-cash out ko po muna is 55 pesos sa GCASH para magkaroon ako ng proof of payout sa earning application na ito. So, as you can see po, andito yung mga task na hindi ko pa masyado natapos dahil busy din po. Ayan. Dito ay wala na po akong available task which is nandito na po sila lahat. No?